Mula, oh. Sos, kaso nga lang, What's up gamay guys, lang, mga ibutang natin tanyo, ng sos. crab. Lami ka na. Ayaw na kami, apiloy. Lami ka na. Sabi. Sabi na to, sasawan. Magabilin kayo naman ha. Makilaw din kami tayo. Ha. Wala atil. Ba't ba na Ikot mo nga, hindi siya marunong magbukas eh. Isama nyo na kaya si Alay, John. Basang-basa ni cellphone ko eh. Tingnan mo yung mukha ni Alay. So guys, ang daming taba ng akin. Dito ka na, Lay. Ayan. Ayan guys. Nakadami. Kukunin natin yung taba. Pagkain na ako. Tapos to. Oh, samahay mo nun. Ha? Samahay mo nun. Hindi siya marunong magliba ng ano. Ayan bebe, tabangan ka na yung pagpanit. Hindi ka kayo ba magpanit na eh? Sarap. Sarap guys. Ha? Nasun ba eh? Yung kumang mana, hindi mo lang nasun. Tipid tayo dyan. Kuwang pa kayo na pa spaghetti ka. Nasun na kuya? No. Tapos may bisita raw kayo, si Kyle. At ang business namin guys. Saan dyan? Lakal. Nasaan yung isa dyan? Nasa si Alay. Lakal. Hindi ka. Hindi may kahulot alin. Sarap to guys. Sira cellphone ko dito, nabasa sa ulan. Ano, ibaw ko magkaon eh. Ha? Walang hot sauce. Si Alay, tagaig sa mais. Teka lang guys, titiglan. Bibigyan namin Ano mo ng yun yan na yan mo yun? Inahin nyo muna. Magtira na lang kayo dyan. taba. Naririnig kayo. Taba. Kakainin natin to. Uy, nahulog yung laman. O, question and answer daw. Question and answer daw. Oh. Masaya ka ba ngayong araw na to? Ah, Anong oras ka nagising? exercise. Tapos, ano kwento mo naman kung ano ginawa mo maghapon? Kumain ako. Pero ang una, natulog. Pagkagising, alas 6. Pagkatapos gumising, Hindi ko na. ha? Hindi ka na? Ah! Ano naman? Hindi ko na. Kanay fishbowl. Ano na? Si Alay, Yan, lagyan niya. Kamusta? magkwento ka naman. Oh, Moy. guys. Siya naman. Ako kay kakain. May girlfriend ka na. Wala. Ha? No. Sino? Ikaw. Wala pa kasi nagselos si Alay. Wala po! Sabi ni Alay, wala pa. Nagselos si Alay. Ah, sarap. Ikaw, Moy. Ugoy. Agoy? Boyfriend ka na? May boyfriend ka na, Moy? Na? Na, Alay? Kain tayo dyan. Wait, tirahin niyo sila Lia. Spaghetti. Kain niyo. Nalalaman ko gusto. Ibaw ko ba magkaon eh? Kasi hindi Lia. O, wala tayong tubig. Mamamatay ka. Ay guys, nabulunan na kami kasi white tubig. Tubig dagat na lang inumin namin guys. Oh, to the rescue si Andrea, oh. Mabait yan ah. Asa yung tubig ni Mulay? Mabait yan si Alay. Tapos, ngayon salin nyo na siya sa mukbang. Hindi, enter na rin mo. Oh, biglang enter kasi may tubig. Oh, kanon. Mayayabon na yan. Wala na yan. Kaya makuha dito. Ako sa... Pa, wag naman dyan. Tinan mo mahugawan na yung pagkaon ni Alay sa bato. Oh.
Diri oh. Tanggalin mo yun oh. Ang bubula na. Tanggalin mo yung tinik. Assistant. Yan oh. Ang gwapong assistant to. Ang ginagawa mo. Di babalatan ko yung bata. Mag-smell ka naman dito. Guys, ganito Ay, kalaki. ikaw na ba guys? Mm. Paano buksan yan guys? Pag walang pambukas. Yung hinga pa ng ngihin. Mukha pa mo gawan. Okay. Oh, lingkod na dira. Ito ang alalay. Ang bagong Bagong girlfriend. Nino, sino may girlfriend? Evan! Hindi rin eh. Wala ko girlfriend. Gwapo lang. Payag ka ba maging boyfriend si Kuya Ivan? Ayaw. Sino Ikaw- gwapo? Si Moy Moy o si Kuya Ivan? Sino? O magpagwapo kayong dalawa. Sino? Dali, magpakit kayong Oh. dalawa. Limpyo ano na Seryoso naman yung isa. Kain lang ng kain. Nagdudugo. Oh. Kao na Nay. Tagay si Elay na hipon oh. Pasayan ba? Tagay si Elay. Ngano man mo? Ay! Kuhaan mo. Kuhaan mo. Sorry guys, madumi ako kumain. Ganyan talaga sa probinsya. Kamay kenapa ka? Ako ano? Kayo ma? Ano yan? Tama pagkaon eh. Ano eh? Tanawa ha? So, wala kang tubig. Mangingi ka sa mga damping ng tubig. Ay, ang baboy mo. Ngayon, iinumin mo siya. Ang baboy mo. Ayaw ko sa'yo.